Boss. Nakakulugan po ba kayo? Mga brand ba to? Oo, brand. Ano, repo ba? Repo? Oo. Hindi, brand yun. So, sponsan ako yung matipid, yung pang-service. Ay, on the way. On the way. Oo, on the way. Panguros. May ganito din yun. Kakabaril lang ng mayari niyan eh. 150cc. Hindi na 150. Loko matapos eh. 150cc yan. Hindi 150cc. 150cc yan. Tsaka hindi pa on the way. On the way to, boss. On the beaters. Alam ko sa akin. Kasama ko. Hindi, on the way to. Kukuha ka ba? Oo, sasagutin niyo ako na maayos. Bakit? Maayos naman ninyo. Ano mo, hindi kayo panapaniwala. Balik na lang siguro. Ay, kuya, pwede ko magtanong. Dito ba yung yung may titinda ng mga bag na sikay na kulang? Sesa, hindi ko alam eh. May nakita ko kanina dito, mga dalawang ubo. Oh no! Titipid daw ng motor. Hindi ko alam. Dalawa pang titipid. Patrick lang ako. Sige, salamat. Dito nga. Sikay na kulang. Mukhang dito nga yun. Magtanong nga ako. Hello? Hello po? Hello, kuya? Mga kuya, hello? Hello? Pero mama, ano po bang natin, ma'am? Nakita ko kasi dito yata Yes yung, po. yung Shikai na collection. Yes po, ma'am. Dito po tayo. Nandito po Sige, ang mga bag sige, natin. salamat. Dito, ma'am. Dito po natin. Ano ba ang mga gusto sa mga bag, ma'am? Totoo nga yung nakikita ko sa Facebook Ay, makakapal. Meron tayong mga helmet dito, ma'am. Nandito sa taas. Ay, helmet. Di ko kailangan ng helmet. Hindi kasi ito, medyo babago itong sa... May kulang ko pera. Gat, ang lupit ng manager natin. Kailan ba yan naging matinig sa chicks? Tilig ka eh. Sana all. Hindi ko yung kaso ng babae yun eh. Ang hirap nga eh. Kanina diba tinutuwan tayo din natin. Oh my God. Starstruck nga ako sa chicks eh. Yeah, maganda Ano, yan. bibig na, ma'am? So, ano naman yun? Sige, ito na lang. Ito lang, ma'am? Oo. Ma'am, punta sa counter. Sige, salamat. Ay, sabi nga. Tabi. Sige, ako nito na to, kuya. Ito kayo, ma'am? Okay na to. Ano, ma'am? Okay na? Kasi mo, ma'am? Kuya, pwede ko bang kunin yung number mo? Okay to. Meron po tayo yung office number natin, no? Ma'am, sige na lang. Okay, thank you. Sige, ma'am. Tingin po. Thank you. Grabe mag-handle ng customer si sir ah. Ang hot ng chick na yun. Paano mo na-handle yung... Ay, naku. Nararamdaman ko nararamdaman mo.